Go! Good afternoon mga katol. Sa magluto ni og sama na dinuguan. Paklay. Paklay. Unahon ag No, mantika para panggisa. mga katol sa mantika usa. Sunod. Ito pala, pakilala ko muna yung chef cook. So, ayan. Si Samuel Albina. Roy ah. Roy ah. Pepper. Pepper. Isang red o green, pwede na. Okay, red to green. Okay. Pepper. Isunod na natin Sunod. yung ating Saman. kining laman loob. Ang loob. Kailangan wala siyang tubig para Kailangan kasala na. wala siyang tubig. Kasi pag may tubig siya, hindi maamoy siya eh. Okay. Mga katolsa, kung sinong gustong magluto ng ganito, masarap po ito. Para ka na dukot. Happy Vista Bago! Ay, shout out po pala kay Ballistic TV. Ballistic TV, shout out. Okay, shout out. Saka ni Third Kill. Shout out. Nagluto kami na pulutan. Ito nga may chef, Samuel Albina. Ay mga katol, makinig kayo tsaka watch na panonood ng pagluluto. Hindi lang po mga katol. Next, ang sunod. Huwag mong haluin pag sa suka, tsaka mo nang siyapahan mo na kung kumain mo na siya. Ang unali. Sama na. Next, Kaya natin ng bell pepper. bell pepper. Pepper. Pepper pala, pepper. Black pepper. Paminta. Punta, pepper. Ayan mga katols. Tapos konting asin, lagyan ng konting asin. Salt. Ano sama na? Pwede rock o pwede... Pwede powder o pwede rock. Konti lang, konti. Makita, unsa ka daghan? Konti lang. Gaano karami? Konti lang. Konting bloke lang. Okay. Okay, pwede nating haluin yan kasi bumaba na yung suka. Ganun pala ang sikreto niyan. Pagluluto niyang... Ano sa'yo tawag ng luto mo niyan yan? Anong recipe mo na yan? Recipe na to ang tinatawag paklay. Paklay. The best na pulutan, the best na ulam. Pwede sa mga bata, pwede sa mga matanda. Basta may ngipin, kain. Okay. Patuyin muna natin. Kailangan wala na siyang tubig. Patuyin yan. Patuyin. Okay. Yan mga kapulutan dyan. Mga katambay. Magpapatuyo kayo, kailangan malakas ang apoy. Okay. Ayan mga katols. Yung lugar namin. Sa probinsya ngayon. Ayan.
Okay. Next. Maya pa. Kaya pa. Palambutin mo natin yung karne, tsaka natin ilagay yung carrots at tsaka yung black, bagyo beans. Okay. Palambutin mo natin yung intestine, yung bitoka ng baboy. Pag lumambot na, tsaka natin ilagay yung gulay natin para kumulay ang ating lutong baklay. Na, malapot ang sabaw at saka wala na masyadong medyo tuyo na, pero maya maya pa to. Kailangan tuyong-tuyo siya. Ayan mga katols, amoy pa lang, sarap na. Oo, kahit sinisip Mga kapulutan dyan, ayan o. tutubig lang kasi. Ayan mga katols, oh. Ayan ang aming What sa aking lutong ganyan, napakasarap yan. chef cook. Sam. Ayos. Ayan. Ayos. Sarap. Malasa yung anghang niya. Sumisiksik yung lasa at saka anghang. Yung asin niya, anghang. Saka yung lasa ng ating nilalagay. Nana, humana. Butang ka na na. Gulay na nada, gulay. Hi mga katols, ito ang aming Yaya Liding. Bata pa dito naman po yan. Bata dito. Yan, antayin natin hanggat sa lumambot siya. Okay, tingnan natin kung natuyo na. Wala na siyang tubig. Ayan, pwede natin ilagay yung carrots natin. Carrots. Carrots pa. Pwede natin ilagay. Okay. Ito yung carrots. Kailangan ganito pagkahiwa para maganda tingnan siya. Ganyan ang hiwa, pantay. Haluin natin hanggat Wow, ang bango niya na, chef. ganda na ng kulay lalo. Oh. Yung kulay niya, green at saka orange. Okay. Ang huli, ito yung dugo. Kung wala kayong dugo, okay lang. Pero pwede rin. Sabihan. Next, Baguio beans. Baguio beans. Ganito pagkahiwa din, maliliit. Kailangan mapino talaga yan. Basta ganyan ang kulay. Manipis. Manipis. O, di ba? O, ganda ng kulay. May green, may orange. Ganda ng kulay. O. Nakakatalo-talo na tayo mga kapro. Ayos. Yung dugo, huli na yon kasi pwede naman maglagay ng dugo, pwede rin hindi. Huling-huli na yun kasi luto na yung dugo eh. Pinakuluan na yun. Okay mga Ayos katols. na yan, mga 5 minutes, pwede na yan. Yan na yung luto kong paklay. Ang lutong paklay ni Sammy Boy. Ah, Just call me in short, Sammy Boy. Okay, pwede na itong hanguin. Kaya lang, medyo lagay pa natin yung dugo. Yung dugo, pwede naman huli na yun kasi malambot yun eh. Madudurog yung pag hinahan. Ano yun, mga 5 minutes, pwede na to mga katol. Okay na to mga tol. Tapos na to mga tol. okay. Okay, maraming salamat. Maraming salamat sa ating kaibigan. Nice. Nalambot na pala yung karne. Lambot na. Nalambot na yung karne kasi bago iniwa yan, pinakuluan mo na. Yung mga 1 hour pinakuluan, saka iniwa. Malambot na siya. Ayan mga boss.
gulay niyan, kailangan hindi masyadong lutong-luto. Kailangan hapok lang ang gulay niyan. Kaya magluto kayo, huwag niyong patagalin yung gulay para crunchy pa rin pagkain. Yan, natuyo na. Tuyo na siya. Haluin natin para hindi matutong ilalim. Pag hindi mo hinahalo kasi yan, matutungan yan. May dikit sa kawali yung natin niluluto. Okay. Mga 5 minutes mga katol, ilagay na natin itong lad natin na pinakuluan at saka hiniwa. Luto na po ito, pinakuluan. Huling ano to, huling mino ng pangsandata to, lalong papadagdag ng sarap ng ating lutong paklay mga kabro. Diba? Ang ganda na ng kulay natin, may mga maraming klaseng kulay na to. Pwede mo siyang iganyan lang, huwag nang haluin kasi matudurog yan pag ginagawa. Ayos na yan, 5 minutes tapos na yan. Ayos na yan, pwede na tanggalin yan. 5 minutes. Okay, ayos. There's nothing of which I'm certain. I live like a boy. I trouble me in every way. Lord, smile on me. Lagyan natin ng konting tubig mga tol para hindi dumikit sa kawali yung ating niluluto. Konti lang. Okay. Para hindi siya matutong. Okay, mainit ang tubig yun mga tol ha. Huwag yung malamig kasi malamig mag-iba yung natin. Ayos na yan tol, ayos na yan yung vlog natin. Nilutong paklay, the best yan. Ayos. Gunit ni mo na natin dyan. Ngayon na. Kumana. Ito mga katol, itong huling ano na to, okay na to siya. Pwede na itong tanggalin. Hindi na pwedeng haluin itong dugo kasi madudurog eh. Ayos na yun mga tol. Very good. Tapos na. Tapos na. Okay. Ganyan lang kasimple mga katols. Okay. Please like and share lang po mga katols. Huwag nyo pong kalimutan po mag-subscribe sa aking munting channel. Tols TV po. Salamat.